104.7 IFM. Report! Umabot sa 25 uri ng ibon ang namataan ng Department of Environment and Natural Resources sa isinagawang bird-watching activity na Asian Waterbird Census sa Bakawan Eco Park, Bauang, La Union. May tuturing na wetland ang naturang eco park sa bayan dahilan upang dumayo ang iba't ibang species ng ibon dahil sa kapasidad ng lugar na maging habitat. Ilan sa mga bird species na nakita sa lugar ay Philippine Jungle Crow, Cattle Egret, Collared Kingfisher, Brown Shrike at Philippine Magpie Robin. Patuloy na sinusulong ng lokal na pamahalaan ng wastong pangangalaga sa kalikasan tulad ng mangrove tree planting at coastal cleanup sa mga komunidad upang maging sanktuaryo ng mga ibon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.